Wala po yung ibang gamit, mga gamit pa lang naman. Link, today, all days. Ayan, pagpasok mo. Ayan, malamig yan. Super lamig. Ayan. So, pwede dito yung single or kung gusto mo couple kayo. Pero single lang yung bed. Kasi kung malaking bed is hindi kasya. Wala na kayong gamit. Eh, may konti pa naman dyan. So, laruan ang mga pusa. Ayan. May konti pang space. Pwede mo palagyan ng table or kung may ref ka konti and this. Ayan ang second room. Ang first room pala. Ito ang second room. Hindi ko pa siya napapinturahan. So, andito pa rin yung gamit ko. Gamit ng mga kapatid ko. Hindi ko pa. Ayan. So, yung aircon niya, ayun, lumalabas doon. So, pero malamig din yan. Pero yung talaga nakatutok yung aircon is sa kabila. Ayan. Yun pa mga gamit ko. Ganon din yung size na kabila. Isang bed. At may space pa dito. Tapos ito yung medyo malaking room. Medium room. Ayan. So, sarado na. May tao na dyan. And ito yung aking room. Ayan. Ayan yung aircon natin. So, pagdating dito, yun ang ating CR. Ayan, hindi ko pa rin naaayos ang ating CR. Medyo malaki, spacious naman yung CR. Okay, pwede yan sa dalawa. Ayan. And ito yung ating kusina. Ayan, may isa na akong ref at tapos yung microwave or oven. And then, ito yung mga gamit for now kasi wala pa naman. Nakabakasyon pa ang kapatid ko para gumawa ng mga divider na ganyan. Mga lalagyan. And ito yung lutuan natin. Ito yung kusina natin. Yung lababo. Wala pa rin yung ibang gamit dyan. Bumili ko kanina ng vegetable. Kainin ko mamaya ulamin ko. And then, ayan ang mga aparador. Ayan yung heater. Ayan. Wala pa yung ibang gamit. Mga gamit ko pala yan. Wala pa yung ibang gamit ng mga borders. Ayan. Ayan. So, ayan. Ang ating bahay. Ayan ang ating room. Ang ating kusina. Ito yung medyo mas malaki itong kusina to kaysa dun sa una nating flat. Una nating apartment. So, pwede dito magsabay-sabay. I mean, 2 o 3 tao na pwedeng andito. Kung anong gagawin, may maghuhugas, may kakain, o may magluluto. Yan, pwede. Di kagaya dun sa isa nating flat is sobra, isang tao lang ang kakasya. So, ayan. Ito pa rin yung dati kong lutuan. Ayan, nandito pa rin si Fishy pala. Nandito si Baita. Ang problema nga lang, nadala pa yata namin yung ipis. Nasaan na yung ating? Si Baita. Ito si Baita. Yan si Baita. Still kumakapit. Okay pa rin siya. So, ayan. Yan. Talaga andyan. So, ito na nga pala mga loves. Yung ating ayan. Hindi pa siya kompleto. Hindi ko pa kayo matur ng maayos. Pero ito na siya. Ayan yung pinto natin. Pagpasok mo ng pinto, ayan na. Mga kalat pa rin yun. Hindi ko pa rin napipix. Ilalagay kung saan-saan. At kilala niyo naman si Baggy. Hi, Baggy! Andito siya. Hindi ko pa siya na lalagay kung saan. Hi, Baggy! Baggy! Paliliparin ko yan minsan. And then, ito yung ating yan, yung ating kwarto. Yan ang ating room na mga loves. Ayan.
Yan na yung ating bagong room ngayon. This is my 2 days na dito. Paglilipat ko, makalat pa din. Andyan, di ko pa rin naayos. Medyo malaki to compared doon sa una kong room. And look at my pusa. Cloudy is there. Again. Nasa taas na naman sila. And Mocha is here. Si Sophie hindi yan masyadong umakit eh. Yan lang yan sa mga baba-baba. Ayan. So, ayan yung ating mga pusa over there. Masaya naman sila ngayon. Hindi kagaya nung unang araw talaga naman. Hindi mo sila mapangiti. Ngayon mukhang okay na. Hi, Cloudy! Okay ka na? And Mocha? Mocha! Okay ka na ngayon? You're good now. Pero may muta ka pa din, ha? Muta. Nurse pa yan. Ayan. Hoy, Sophie! What a freak! Okay. Okay naman siya. May pera pa dun, oh. Okay ka lang? Okay lang yan, Sophie. Talaga ng orang-araw, hindi ko pangiti talaga. Ngayon, okay na si Sophie, ha? Okay, good girl. Change is an inevitable part of our life. It happens whether we're ready or not. One of the secrets of living successfully is to learn to handle the changes coming our way.